O basta para hindi nalita. Hindi ako naglapan. Didiretso ko sa inyo, dito sa side, didiretso ko sa inyo. Kaya mo naman yun, di ba? Kung paano ako diretso. Makakalaban. Sabi kanina. Wait, sabi ko lang. Hindi papawihan daw nila ng nagkamali na siya. Wala. Mas dami na, mas madami ko. Diba ang dami namin? Kasama namin si Kelly. Tapos si Lito. Lagi nilangat pag kinaya ako yun, hindi natin na. Tapos kung makaya, din namin. Natawa na ako. Hindi naman ako nagtataba. Alam mo naman pala naman alam mo yung bahay. Par, Daret.
Wala naman nakaset doon, no, par? Ewan ko lang. Tanong mo kay kakalala mo, par. Kasi ako may nagpagawa. Ang dapat ko. Ilan, Nakakasunod nilang bata. ilan daw? Tapos next na tayo doon. Doon sa unahan, wala. Hindi doon na lang tayo. Pero doon na tayo. Last set na lang. Saan kayo naghihintay? Mauna na kami sa inyo. Patayin ko kaya to. Sige nga. Pagdating kaya ka, lumakoy. Ah, backbone na siya? Oy, saan na tayo? Hindi, nagdulan. Sino ko sa inyo? Ako na lang. Si ano eh, si Tabi. Ayan sa court side. May naghihintay ba sa court side? Feeds. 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 Feeds.
Yung naka-mexata dyan, yung matanda eh. Wala silang kasi. Tinanong ko. Ano meron daw? Gusto ko nga. O katapos nila, tayo dun. Dito, katas nila. Yung baba. Pero sabi ko pagtas mo. O dun sa court 1. Oh, ang dami na nga court. May court 1 na, may court 2. O ito na, magsayin ka. Sige, right. Saan na lang? Walis na. Ako ba nasa si Char? Ako ba? Nainip siya sa mga kalaro niya. Huwag ka na makilaro kay Chi. Si John, sabi niya, ayaw kalaro si Chi. Ano? Papunta na kasi Makoy. Punta siya akin sa mga bakalaro. Na? Kulang minsan eh. Ayaw mo kaming kalaro. May set kasi ako eh. Ayaw mo na yung mga isa. Magpupustahan kayo? Pustahan. Eh, kung sinet ko na yun, tabi pa ng tabi dito. Doon ka sa kaset mo. Na-solid din eh. Oo, kapag-maganda ako. Mahal, kapag mas maganda ako. Maganda. Okay, panalo ba na? Panalo. Malilibre mo pa kami sa Lala Garden. Ngayon feeds ako katapos nila. Isa sa sport 2. Kakatalo na nung sa likod. Tara, kaso... Katapos niya mo. Mabilis lang yan. Oo nga, kaso sino nga? Kakatapos lang yun. Lalaro na ba tayo, Fitz? Damn! Oh! Jasmine, patinulak po si Sir Les! Na? Reklamo niya ngayon nakaputi na t-shirt. Lagi yung naglalaro siya. Tagal na ba ng lunch natin? Ay, hindi pa nag-ulis tayo. Ah, siya ba yung ikaw pa lang nang iwan sa kanila. Okay lang, iwan pa lang kayo. Wala na ka kayo sa buhay. May set na doon pala siya. Tangan niyo naman, di pa din niyo naman ang first game yan. After namin, wala pa. Wala pa. After namin, wala pa. Dito lang yan. After namin, naisipan nga. Baka naman kayo sa amin. Mahal, di ba pupunta sila Precious? Mahal. Di ba nag-lista siya?
Stephen, after this. Okay. Tama nga na. You're right. Very anti-yan eh. KFC. May walang cholesterol eh. KFC Panjaboming Gravy yata. Nasi, mape. Sumuni ko kay. Sumuni ko kay meat, protein, veggies. Yes. Nandoon na ako magsabi. Makateka ka rin para cholesterol. Aliman? Ali naman? May nakatarget tayo pag Hindi naman aslam. Linwal naman no. Mape. Palitan mo. Ice motivation. Sa labatan mo. Grabe niya.